Ulitin Claudia, wag yung wire. Uy, sumae. Matigas naman yung tae niyan. Wow, kakalinis ko na ng carpet. Tumae si Claudia. Di ba siya marunong tumae sa CR? Huwag mo nang galawin. Shhh, huwag na, alis na dyan. Ano volume yan? 17 lang yan mga bossing. Di pwede lakasan. Isab ko na sa ilalim. Yun. Yung tayo ni Claudia yun. Pwede talaga yung soundbar na to. Pambahay lang. Hindi ka na mapahiyain sa tunog. Tanong nyo kay ano. Kay Bunso, kay Big Boy, kay LD. Ang gagawin natin short video lang mga bossing. Kaya raan bro.